Kagi bunchin technique. Okay, nagulo ni. Palitan sa nako pagkaon si Kate. Hala, sayo. Hindi, sunod na. Mukuha na kasi mo cellphone. Kita no, pagkaon eh. Palitan sa nako siguro pagkaon si Kate. Like, kuha cellphone na ha? Ha? Ah, shit. Paana, kuha cellphone. Pag man kuha cellphone na. Paitan sa lagyan ako makaon to skate kasi gutom na to. Okay. Lagun sarap basta makuha na. Okay, 1, 2, 3. Ting pangingon ako na okay na to. Cellphone, pag man, magstorya. Ana, din kuha na ko. Dila ang kuha cellphone. Okay, 1, 2, 3. Ha? Drone. Yawa, buya bay. Mayura ba na? Pag-alin na lagi na eh. Ching. Straight mo? Straight sa lang ba? Straight lang tao ba? Ah, So, kaya focus ba? Hindi naman focus. focusing. Don't focusing. Tagal kayo itong views tong kurog. 600, law ko kayo. Yeah, 1, 2, 3, shot. Hindi, nalang kagikan just. Ituyo, ang master bag, ituyo ba? Lamisa ba? Ituyo, Diri ka ba? dito, Asa ba? Ano ba? Malusot mo, ano ba? Kalit diri. Matindog ra kalit Baka diri. ba ko galit? Dili, ambak, ano ba? Sa hombre. Aga. Ding sige Hindi tag. mo kagasayo. Dungagan, ano? Ayaw,